Happy New Year sa inyong lahat at sana'y may natira pa sa aginaldong natanggap niyo noong Pasko. So may mga nakita na kayong mga nagpapalipad ng mga drones o di kaya nakapanood kayo sa Facebook or YouTube ng mga aerial videos or drone videos. At ngayon nagtataka kayo, paano ba mapasok yung mundo ng drones? Or ano bang okay na drone sa mga beginners? Masasagot yung mga tanong at marami pa kayong matutuklasan. Nood lang kayo. Paulit-ulit na lang tinatanong, ano bang okay na beginner drone? At agad naman ito susundan ng, boss, okay ang P3S, o kaya Syma, the best beginner drone. O di naman ay Mavic or Spark para maliit. Pero bago mo masagot ang tanong na yan, kailangan mo na malaman, ano ba ang gusto mong ma-achieve sa pagpapalipad? At kung isasagot mo naman, ba't ko kailangan malaman yun? Importante ba yun? Panoorin ito. Ang mga drone ay pwedeng hatiin sa tatlong klase. Ang toy drone o mga drone na nabibili sa mga small shops or sa toy store ng mga mall. Ang aerial drones na ginagamit sa pagkuha ng aerial photos at videos. O ang mga hobby grade, race or acro drones. O mga drone na binubuo ng iba't ibang parts at karaniwan ay mas malakas at matulin sa ibang klaseng multicopter drones. Maraming klase ng toy drone. May iba't ibang design, merong maliit at meron ring malaki. Pero halos pare-pareho lang ang control nito. Lahat ng klase ng drone, hindi lang ang toy drone, ay pare-pareho lang ang prinsipyo sa pagpapalipad. Meron tayong throttle na nagkocontrol ng thrust o ang lakas ng buga ng hangin papababa. Meron tayong yaw o nagkocontrol ng left to right. Meron tayong roll na nagkocontrol ng paggalaw nito na patagilid at ang side-to-side movement. At ang pitch ang paharap at patalikod na kilos naman. Mapapansin niyo rin na pag nakasentra ang pitch at roll nyo ay babalik sa patag ang drone. Ang tawag dito ay self-level or angle mode. Tatandaan yung term na yan kasi babalikan niyo natin mamaya. Pero hindi ibig sabihin na naka-flat ang drone mo ay ibig sabihin hindi na siya gagalaw. Kasi pwede siyang tulakin ng hangin at hindi perfect ang self-level nito. So gegewang-gewang siya unless i-control mo siya. Now, pag nag-move rin kayo pa forward or pa side, at binitawan niyo ang stick, babalik siya sa patag pero tutuloy-tuloy pa rin siya dahil sa momentum until kontrahin niyo siya ng opposite stick movement. Pupunta naman tayo sa mga aerial drones. Ang mga aerial drones tulad nitong Phantom o Mavic ay ginawa ng pangunahing layunin ay mag-take ng smooth videos. Dahil dito, meron siyang GPS hold, position hold, at meron din siyang altitude hold para panatilihing steady ang drone at maiwasan ang drift. At ang 3-axis na gimbal naman niya ay lalo pang pinapanatiling steady ang shot kahit mahangin pa o malikot ang kamay ng piloto. Ang kaibahan ng control nito sa toy drone ay unang-una ang throttle. Sa toy drone, ang throttle ay nagko-control kung gaano kabilis ang pag-ikot ng propellers at gaano kalakas ang naibubugang hangin nito.
Sa aerial drone naman, ang throttle ay directly kinokontrol niya ang rate of ascent at descent o ang pag-akyat at baba ng iyong drone. So pag nakasentro lang siya, mag-steady lang siya sa isang altitude, hindi tulad ng mga toy drone na kailangan mong hanapin o i-adjust hanggang maging steady siya. Dito, pag inakyat mo ang stick, ay aakyat siya. Pag binaba mo, pababa siya. Ganun rin sa pitch and roll, hindi mo na kailangan i-adjust ang throttle dahil meron siyang altitude hold at mananatili siyang steady kahit na mag-pitch or mag-roll ka. Meron din siyang GPS hold o position hold, so kahit na bitawan niyo lahat ng sticks niyo, hindi siya gigewang-gewang o mag-drift katulad ng mga toy drone. Now lastly, pag umaabante ka or umaandar forward or nagpe-pitch forward ka, pag binitawan mo yung stick ay automatic siyang mag-a-apply ng braking at mag-a-apply ng opposite force para tumigil siya kung saan mo siya kung kailan mo binitawan yung stick mo. Ang mga features na ito ang nagpapataas sa presyo ng mga aerial drones, kaya natatawag silang high-end drones. Pero itong mga features rin ang nagbibigay ng konting safety net for beginners. Ang mga iba naman ay nagsasabi na kung ang alam mo lang paliparin ay aerial drones, hindi ka pa talaga marunong magpalipad. Agree? Comment below. Kung gusto mong mag-practice ng pagpapalipad tulad ng sa toy drone, pwede mo naman i-off ang GPS hold pag nag-switch ka sa ATI mode. Halos parehas na ito sa self-level o angle mode ng ibang drone dahil mag-drift na rin ito at walang automatic braking pag ginamitan mo ang stick, pag ginitna mo ang sticks mo. Pero may altitude hold ka pa rin. If may pera ka at gusto mong dumiretsong bumili ng aerial drone, hindi mo na kailangan dumaan pa sa toy drone. Dahil may mga camera ang mga aerial drone, maliban sa pagkontrol ng drone mismo, ay kailangan mo rin kontrolin ng camera. At kadalasan naman ay taas-baba lang ang kontrol nito. Pero sa mga mas professional na aerial drone tulad ng Inspire, ay maaaring isang tao ang mag-control sa drone at isa pang tao ang mag-control sa camera lamang. Ika-clarify ko lang dahil minsan may nakikita akong nagsasabi sa post na naka-full manual sila dahil naka-ATI mode. Hindi ito full manual dahil nag-self-level mode ka pa rin sa ATI mode. Halos walang aerial drone ang may totoong full manual. At pag-uusapan natin ito ulit mamaya. Ang huli nating pag-uusapan ay ang mga mini-quad o race quad. Di hamak na mas mura ito kaysa sa mga aerial drone, pero hindi pa rin ibig sabihin na mas mababa ang kakayahan nito. Katunayan, kayang paikot-ikutan ng mga mini-quad ang mga aerial drone. Dahil sila ay ginawa para sa performance. May mga starter kits na rin na nabibili na BNF or Bind and Fly, ARF or Almost Ready to Fly o RTF or Ready to Fly. Na mabibili mo na at pwede mo agad gamitin, pero mas marami pa kang mapapala kung magbubuo ka ng sarili mong quad. Dahil mas maintindihan mo ang bawat piyesa na ilalagay mo at malalaman mo rin kung paano siya i-repair. Kung ang pagbili ng aerial drone ay pwedeng ihalin tulad sa pagbili ng luxury car, ang pagbuo naman ng race drone ay pwedeng ihalin tulad sa pagbuo ng race car. Tulad ng toy grade drones at aerial drones, pwede rin mag-self-level ang mga mini-quad. Pero para mapiga mo ang performance niya, kailangan mong matuto mag-acro. At tatalakay na yan sa ibang video. Ito ang totoong full manual. Kung ihahalin tulad ko ulit sa mga sa pangkarerang sasakyan, hindi pwedeng automatic transmission ang mga race car, di ba? Siyempre, dapat naka-manual ka. At dahil ang self-level ng mga mini-quad ay pareho rin sa mga toy grade quad, pwede ka rin dumiretso at bumili ng mini-quad. Pero siyempre, mas malaki ang ilalabas mong pera compared sa pag bumili ka muna ng toy quad at mag-practicean mo yan. Mas maganda na rin ang mga piyesa na gamit mo dahil puro pang performance grade talaga, performance level talaga, compared sa mga toy grade quad. At sana marami kayong natutunan kung ano ang iba't ibang klase ng quads na pwede yung simulan at mas maintindihan nyo na kung ano ang gusto nyo gawin. Kung gusto nyo ba mag-take ng aerial videos o gusto nyo bang ipang karera ang mga drones or kahit kung hindi man kayo magkakarera ay gusto nyo ng high-performing drones, then pupunta tayo sa mga mini-quads. So, depende talaga ano ang gusto mong ma-achieve sa pagpapalipad. So, kung useful tong video na to, please click on like, click on the subscribe para pag may lumabas akong mga bagong videos ay naka-subscribe na kayo at manonotify kayo. And as always, keep building and keep flying. I'm so